Ah, Inuubos din yung mic ko eh. Huwag muna kayong mamangha at tumunganga. Tikom nyo muna yung mga bunganga. At bago man ako mamayagpag, sisimulan ko na ang aking pahayag. Mahal kita. Sa araw-araw na lang na ginawa ng Diyos, ewan ko ba kung bakit hanggang ngayon, hindi pa ako napapaos. Pinagsisigaw ako na sa buong mundo na mahal kita, pero hanggang ngayon, hindi mo pa rin makuha. May ibang laman ang puso mo, oo. At alam kong sobrang layo ko sa taong to. Oo nga't siya'y mayaman. Pero, kaya ka ba niya ipaglaban? Kasi ako, kaya ko. At kakayanin ko. Huwag ka lang mawala sa piling ko. Ihahatid kita at susunduin kahit saan mo gustong magpunta. Ibibigay lahat ng makakaya. Aasikasuhin lahat ng pangangailangan hanggat masabi mong mahal mo at wala nang bawian. At kapag dumating ang araw na to, pinapangako ko sa'yo, hindi ako magbabago. Isang pagkakataon lang ang aking hinihiling. At sana ito ay iyong tupin. Wala ka nang maririnig mula sa akin. Mahal kita. Yan lang ang lagi kong sasabihin. Huwag ka na matakot at magambang lolokohin lang kita. Sa panaginip ko, di ko ito makakaya. Di ko sasayangin ang oras mo at pagod ko. Kung sa alam kong sa huli, di rin lang naman pala tayo. May tanong lang ako sa'yo ngayon. Pag-ibig ko ba'y may pag-asa? O dali mo lang itong itatapos? Sana naman sabihin mo sa akin ng maaga para hindi na tayo magkasakitan pa. Ayokong masaktan. Ayaw rin kitang saktan. Kaya sana lang naman bigyan mo ng pag-asa ang puso ko. Ikaw lang ang laman. At lagi mong pakakatandaan, wala nang iba. Tanging ikaw lamang. Bakit nga ba ako nandito sa harapan ng maraming tao at sinasalaysay ang kwento ko? Hindi ko nga masabi sa iyo tunay nararamdaman ng puso ko. Kaya nga, nakapag-desisyon na ako sa iyong araw ng mga puso. Sisiwalat ko na ang tunay nararamdaman ko. Ipapaalam ang tunay na nararamdaman at ihahayag na ikaw lang ang inaasam-asam. Mahal kita. Oo, mahal kita. At sana, ako na lang siya. Siya na lagi mong inuuna. Siya na kasama mo mula gabi hanggang umaga. Hindi ko man siya kayang pantayan. Mahal kita at kaya kita ipaglaban hanggang kamatayan. Pero ngayong malapit na matapos ang 5 minuto ko. 5 minuto na binigay ng mga hurado. Tatapusin ko na lang ang kahibangan kong ito. Dahil alam kong hindi ka mapapa sa akin at hindi rin ako mapapa sa'yo. Tama na. Susuko na ako. Pero, bakit iba yung sigaw ng puso ko? Sana lang malaman mo sa pamamagitan ng palabas na to, mahal kita, tunay at totoo. Thank you.